Coliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang ni Coliala at Diego Bandido. Itago niyo nilang po ako sa pangalang Neil. At tulad ng marami, napasulat po ako para humingi ng payo. Ganito po kasi. Panganay po ang asawa ko sa 4 na magkakapatid. Bago pa man kami naging mag-asawa, sinabi na niya sa akin na siya ang nagpo-provide para sa mga magulang niya. Tanggap ko naman po dahil alam ko na bahagi ng pagiging panganay ang responsibilidad sa pamilya. Pero habang tumatagal, napapansin ko po na parang siya na lang palagi ang umaako sa lahat. Yung 3 niyang kapatid, kahit matagal nang tapos sa kolehiyo at may kanya-kanya ng trabaho, hindi pa din tumutulong sa parents nila. Laging may dahilan. Bago pa lang daw sila sa trabaho at hindi pa daw sapat ang kinikita, may iba pa daw gastusing kailangang unahin. Pero kung tutuusin, matagal na panahon na din silang nakapagtapos at nakapagsimula, kaya hindi ko maiwasang tanungin ang sarili ko kung hanggang kailan ba aakuin ni Mrs. ang lahat. Hindi naman po ako madamot o makasarili. Naiintindihan ko na kung minsan may mga kapatid siyang mas nahihirapan o hindi pa talaga handa. Pero kung talagang may malasakit sila sa mga magulang nila, kahit papaano dapat nagtutulungan sila. Bago pa lang din kaming nagsisimula ng sarili naming pamilya. May mga anak din kaming kailangang itaguyod. May mga bayarin sa bahay. At may mga pangarap din kaming gustong ipundar para sa kinabukasan ng mga anak namin. Kamakailan lang nag-message ang bunsong kapatid ng asawa ko. Umuutang ng puhunan para makapagsimula ng negosyo. Ang problema, hindi pa niya nababayaran yung mga dati niyang inutang. Nung hindi siya napautang, nagalit at kung ano-anong masasakit na salitang sinabi sa asawa ko. Masakit makita na laging mali ang asawa ko sa paningin ng pamilya niya. Kahit siya na itong talaga namang nagsasakripisyo. Kumikinang natambalan, gusto ko pong protektahan at ipagtanggol ang misis ko pero ayoko namang magkaroon ng lamat ang relasyon ko sa pamilya niya. Ayoko ding masira ang relasyon nilang magkakapatid. Ayoko na pong dagdagan ang bigat na dinadala ng asawa ko. Kinukurot po ang puso ko tuwing nakikita kong pagod na siya sa pagtatrabaho para sa pamilya niya. Papaano ko po susuportahan ang asawa ko? Hihikayatin ko po ba siya na kausapin ng masinsinan ng pamilya niya o hahayaan ko na lang ba siyang patuloy na magbigay? Salamat po sa inyong payo, ang inyong kumikinang na tagapakinig, Neil. Neil, Ay. we feel you, Neil. And hindi lang kami, kundi kasama ng napakaraming mga Pilipino na isa sa mga kinagolian talaga natin ay ang tinatawag na utang na loob. Mm-hmm. Diba? Tsaka very clannish kasi talaga tayo. Tingnan mo ha. Kapag merong mga memes or may mga pictures about mga lolo at lola, ang isa sa mga laging kumakalat na picture is yung bahay ni lolo at lola
na may nakalabas na mga banig. Oho. Kasi nandun lahat ng mga apo. Yeah. 'Di ba? Nandun lahat ng mga apo, mga kapatid, sama-sama, 'di ba? Oo. Kasi ganun tayo very clannish talaga tayo. Kaya yung kwento nitong si Neil, tungkol sa asawa ni Neil, ay kwento ng napakaraming mga Pilipino na hanggang ngayon ay breadwinner ng kanilang Correct. mga pamilya. Oh, pero pag sa mga ganitong sitwasyon kasi may ambag din talaga tayo eh. May ambag tayo dun sa part na hindi talaga tayo tumatang. Oo. Kasi ako personally, on my personal experience, naranasan ko to na talagang since dalawa lang naman kami magkakapatid, magkapatid, parang ooperahan yung kapatid ko, so parang humihingi ng tulong. Pwede naman akong tumulong pero tiniis ko talaga. Sabi ko, may asawa ka, di ba? So diskartihin mo muna yung asawa mo. Gawan muna niya ng paraan. Oo. Kasi hindi pwede kasing andyan naman yung kapatid mo. So mangyayari, magsiset siya ng yan na palagi ang gagawin. So Nandiyan naman yung kapatid mo Oo. Meron naman tayong aasahan yan. Oo. So parang nakikita ko ganito nangyayari sa asawa ni Neil na andyan naman si ate kahit may trabaho, si ate na bahala dyan. Kasi si ate hindi rin nagrereklamo. Correct. Diba? Tuloy-tuloy lang din. Sa tingin ko Neil, ang ambag na pwede mong may ambag ka rin dito kapag ka nagpatuloy siya. Yes, oo. Oo, kapag ka nakikita mo lang at puro awa lang yung nararamdaman mo, kawawa naman yung misis ko, paano na lang yung misis ko. Kung puro ganon yung mangyayari, may ambag ka din sa nangyayari kasi walang ginawa yung awa. 'Di ba? Kawawa naman siya. Parang katulad ng kapag ka meron tayong mga nakikita sa daan o kaya mga nakakaawang mga tao. Oo, naawa tayo, pero may inambag ba tayo? Nagbigay ba tayo ng tulong? Nagbigay ba tayo ng pagkain? 'Di ba? So ganun din. Kung puro awa ka lang sa misis mo pero wala kang gagawin na paraan para baguhin yung sitwasyon, may ambag ka din sa nangyayari. Saka Neil, magre-retroact yan sa family nyo. Halimbawa, problemado yung asawa mo sa pamilya niya. Yan. Kung may anak kayo, hindi niya na maaasikaso kasi Totoo yan. hati na yung utak niya Tsaka ito yung nakakatakot na parang killer na sakit to ko minsan yung anxiety, hindi mo alam dahil problemado ng sobra yung asawa mo, dumaranas na ng anxiety. Correct. Mentally, talagang nag-struggle na siya. Nade-drain na siya financially, for sure. Hindi naman tayo yung, alam mo, hindi naman to issue kapag ka maraming pera totoo. Sa totoo lang, di ba? Parang, sa totoo, kung kupkupin ko kayong lahat, di ba? Kung ang dami-dami natin pera, kaya lang issue natin to kasi ang pera ay sakto lang. Yan, totoo. Ang pera, hindi nga sakto kadalasan kulang pa siya. So, kaya tayo, may ganitong issue. Hindi naman talaga natin issue kapag madami tayong pwedeng i-share. Kaya lang, meron lang ding hangganan. Tsaka it's a collective decision yung mag-asawa Hindi lang ikaw yung magdidesisyon. Pag-usapan ninyong dalawa. Uy, magandang term yung sinabi ni Diego, collective. So, ibig sabihin, dapat si Mrs. makinig din siya sa sasabihin mo. Ayan. Sabihin mo kay Mrs. na, oo, naintindihan ko na noon sinabi mo, kasi kaya lang baka may balik kasi sa kanya Kasi 'di ba nung una pa lang sinabi na ni Mrs. Ako ang bahala sa pamilya ko pa rin kahit mag-asawa na tayo, 'di ba? Pero collective, ibig sabihin kayong dalawa ni Mrs. ay isang team. Hindi kayo pwedeng maging teammates kung hindi ka na agree dun sa lahat ng ginagawa ni Mrs. Baka mamaya ang ending nito, it will take a toll on your relationship. Yan, Diba? Pero bago mo kausapin si Mrs., ihanda mo rin yung argument mo kasi dapat. Ito naaawa ako sa'yo kasi nakikita ko on my perspective na sa'yo na lang lahat inaasa. Paano matututo yung mga kapatid mo kung hindi ka medyo step back ng konti? Hindi mo naman totally i-abandon Yes. Step back ka lang ng konti para lahat involved. Mas magaan kasi pag bakas-bakas. Ano diba? yung bakas-bakas? Pag sinabi mo bakas-bakas, yung parang ambagan. Hindi lang yung isa na ikaw nasagot dyan. Oo, parang potluck. Chip in. Yan, potluck. Kumbaga sa party, dahil malapit ng Pasko, di ba? Potluck, hindi yung isa lang yung magdadala ng pansit. At saka, yung bakas-bakas o kaya yung pag-chip in, maganda kung nag-usap-usap kayo about it. Naalala mo ba yung yung kumalat na picture dati na itong pamilya to walang GC. Kasi nung nagkaroon ng party, lahat ng dala nila spaghetti. So
ibig sabihin, hindi sila nag-usap-usap. Yan, hindi O, nag-uusap. at pag hindi kayo nag-uusap-usap tungkol sa mga ambag ninyo, ang ending, hindi nasusolusyonan yung problema Oo. kasi ang lahat ng dala ninyo, spaghetti. Correct. Diba? So, yung ganun ba na hindi pwedeng kay misis lang. And I think that you should verbalize this. Kailangan mo talagang sabihin kay misis na, misis, meron tayong kailangan, honey, babe, mahal, bebe ko. Oo. Be me. Alam mo, Neil, hindi nalalayo yung sitwasyon mo sa sitwasyon ko personally eh. Kasi yung asawa ko, si Let, is yung panganay din sa family. So, hindi niya rin maiwan-iwan yung ang sabi ko sa inyo, nag-usap kami dalawa, sabi ko, mag-usap kayo magkakapatid. Tapos kung ano lang ang kaya maibigay, hindi naman na talagang, oy, ikaw dapat ganito ibibigay mo. Kung ano lang yung kaya, ano na naman kakainin talaga kung magulang nyo lang yung concern nyo. Hindi naman kumakain ng steak yan na problema ka ng sobra-sobra. Correcto. Maintenance ng gamot, yung tapos Pwede nyo, kung sino, pwede kayong maghati-hati. Oo. Yung Pero kung ganon. halimbawa, ngayon, walang-wala talaga yung isa, sige, wala. Pero next time, hindi rin pwedeng, ay kayo na bahala dyan. Dapat pinag-uusapan talaga siya. Tama. Dahil kung hindi, ang ending, lahat kayo, ang ambag nyo, spaghetti. Diba? Nakakatawa talaga ako dyan sa... Hindi Sa nag-uusap. picture na yun na parang, nagkaroon ng party, tas lahat sila may mga iba't ibang lagayan, pero lahat nung binuksan spaghetti. Kasi hindi nag-uusap-usap. Ang ending, di ba? Hindi tuloy masaya. Hindi tuloy maayos, di ba? Spaghetti party. Hindi naging Christmas party, kundi naging spaghetti party. So, pag-usapan ninyo. And again, Neil, malaki ang ambag mo dito sa mangyayaring pagbabago. Correct. Kasi ikaw mismo yung trigger. Ikaw mismo yung magsasabi na, ay, hindi, Kiss. Hanggang dito lang muna. For now. Kasi tingnan mo, lalo na kung tapos na yung mga kapatid, wag naman silang selfish. Tsaka, sarili lang nila iniisip nila. Tsaka Neil, etong way na to is, yung gagawin mo is empowering your wife eh. O na dapat parang turuan niya rin din yung mga kapatid niya. Kasi ayaw natin na makita na balang araw nakatulala yung misis mo kasi namumblema din siya doon sa family niya. Tapos napapabayaan na yung sarili niyang family, And yung kayo. bilang ikaw yung kanyang mister, 'di ba? Bilang ikaw yung kanyang mister, it's very very important na iparamdam mo kay misis na emotionally you are there for her, na gusto mong protektahan din yung kanyang emosyon. Ayan. Lord. So, dapat sinusuportahan natin all the way yan. Hindi lang yung selective lang yung susuportahan mo. Tapos yan, bahala ka dyan. Tama, di ba? Hindi dapat kasama mo siya sa lahat. At isa ito sa mga test ng inyong relationship bilang mag-asawa. At ayaw din natin mangyari, kagaya sa iba na may nangyayari na tinatago yung pagbigay sa magulang, baka malaman ng asawa. Ayun. Kasi baka posibleng magalit si mister na hindi payag. Ayaw natin mangyari yung gano'n. Dapat transparent siya eh. Correct. Parang ganun. Kasi again, hindi po kayo magkalaban, misis, kayo ay teammates. Tama. You are a team in Correct. this. You're in one flesh. Correct. Yan yung sinasabi na nung nagsumpaan kayo. Kasi palibasa ngayon, ibang sumpa na sinusumpa nyo na isa't isa. Ayaw natin umabot sa ganon. Sa emotionally unstable na si misis na nagkakasumpaan na kayo. At nakalimutan nyo na yung sinumpaan ninyo sa simbahan na sa hirap at ginawa kayo ay magsasama. For better or for worse. Correct. Diba? True lalo. Ha, Neil? Isang paalala mula sa kumikinang na tambalan at sana'y makatulong at sana'y ma-resolve niyang issue na yan. Tama. O siya. Alright, hanggang dito na lang po ang tambalang kumikinang. Muli, ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1